ka traffic, pamakali mo na ka nun. Baka nung pamakalan ka pa, hindi ka karasa ko pa. Amyati mo silang, bisa malakay. O kagi ko makumaw, kaya natalo-talo ka to amyati mo. Yung na amyati ito, amyati mo silang. Na mga lukas sa panakya-talo ka to, lang mo silang pantuturo ko lang isa. Yung nabagiraman na, natalo-talo ka to ng mga lukas. Dapat silang po kawa, nito po arawang, inito po ang giran. Yan mo siya tako. Alam mo siya natuturo, piyama ka ang pato ka nun. Yun na kaya miya ka nun. Nakagyo ko makapasad ako mangusyat na miya ka nun ng adoks, na tatandangan ako niyan, so na ako na makilala. At tira ka na orak, miya ko masad, eh panakiulan kaya din nirang, na di ko di papan. Yung ka na ipun naman ito, na di ka sa kanusyung ka, tehor ka no. Masya Allah, na di ang mga rip na Allah, balas sang kanu Allah, oh. Na, sama na nan. Sama na yan, at yan kaya akapatay na siguraduhan na abatalurong panaguyan. Na abatalurong panaguyan ng mga oripon Allah. Kasukon sumalak kalamaw na ayak yung panutulong sa kitab na uman din na mapita, na uman isang kataw na katano na makapitupulok kanya na kapamisitay. Ang kapitupulok kanya na makay, na inong kanya kay pa. Napupagabad niya sa umor, kau ba matataling uma? Kau matataling uma naku ang kanyang sanyawa. Asunga nga niya nagagawi. Nabaili ka niya natuturong ka. Pagilin niyan, o do alam umor ka, nadigan pa nga na, lukan pa tayo. Natigitar inudum niya high blood, niya kumatos. Labo to niya kumak, labo niya high blood. Do alam ba aban yan oras sa dunia. Kami lang day paginaw niyan. Nawan alam ba umor ka kung katuturong ka, napagawa ang kaniyan. Napimikita nga niya man. Asunga nga niya man. Namama ka niya napuka nga. Napagilin niya sa umor ka uda lang ba. Na uda lang ba? Na kanaabak ka niya paniyawa. Ayaw maanan niya na. Daan ka niya napakapasa ng kuman. Pira ipagkanasilim ninyo sang kulapa niya napagkananan yan. Yan lang nga sa umor yan. Igila ko na miya kaw mas sumalakalmot ko sa kawalay. Aad na ko anya nung saniyawa. Kumaditip kinumta katon malodi ka sa bagro. Yun na kada-kada kalaya pag-inuman. Alo ako rin kaya dapat na. Pag-inuman ako iran. Ito rin na ba ako ano. Ayamana niya mga uri panwala ni gira ko na miya kaw masumala kalamot ko isa kawanay na ano na kuwaan niyang kiran sa niyawa. Ang gulong-gulungan isa kawala isa kira na miya tinaman isa na pungro. Aido amat! Aido ina! Aido karumakan na aido! Wanta ko na aido kakamama! Dalam mo nila pungro ko ng kutay isa kira na miya tayo. Napeto ko man sumalakan mo sang kutawalay akinwaan niya sa niyawa. Namauman niya ng mga taong gugulong-gulungan niya ran. Ang isa kiran amyatay apungro siran. Dali lang kaya sumalakan mo. At tuguman na kalmote no kanu din guguro kay sa kapamilya, sa kawanay. Paman na puguro kaniyo ang kaya isa na kanu kakinuaan na kan sa niyawa. Tano din yung kakanaabag ka ni inaniya. Nakanaabag kan siya ni Mutan. Abag kinuaan na kan sa niyawa. Nada matarutog sa umur yang kuno niya. Kami tarutog pa din sa umur yan. Abag ka kanu inaniya ang malakabu. Ato ni sabato no malakan mo. Wallahi la abqa wa'ada minkum ahada shay'a. Ibaddadan ko malakal mo sa kabur wallah. Kadiya kan sa kanu pagawa na sa kawalay. Sa taman sa diya kan sa kanu malangalangan. Alo nga man gede-gede may kadiyong kote sa kawalay na dedeng nga nila sa kira na miyatay. Naman siya na pungrong. Ano ka rin mga nai. Ano amma. Namiling ka sumalakan mo tamya kapani kami sayag naglay. Matangkuan do bisa pamani ku sarwasan. O manay sa daw, maduwi na ada, karong ako. Namiling ka sumano madikata anakan mo tanya ni kalay. Matangkuan na pikapungguro kira no disira na mapiyo-piyo kakapungguro kira. Ay! Manisan nabitutli. At tangkuan daw di siya ng pamani pusang utarwasan. Pakawatan wallah. La ay dapat ka no sumalakan mo tema to na madidig na si Makauma. At tawal daw di man siya ng ganap. Asungan na ka mapita man na rin mayroon na magunakurakan mo. Ada mapita na nasungan na ka na pinili ako niyo.
Paman nasa ka ni tatari magaksi. Paman na ibubugit ako ni Ron. At ang walo di kampat ka na nga meka. Niyate mo kay bariw ba ko niya dinulog. Are mayor. Paman nasa ka ni bugit yun. Eh kung nabasi ito, may naglaw. Meron na aling basi. Tanto niya mapipigil. Baka mapipigil. Yuki. At sumex ka man ipangusyat, kadyugaw na ako. Na ayaw po nabasi ito, may nagsumalakal matalib na skap man itintangan niya, kaskap man ikaispatan niya. Ari, bas kayo po na kanya. At ang walaw di ba pangalang-alang. Yuki. Aduwi-duwi nga niya kanakan. Kaya matalo. At ang walaw di tanong siya kaaway sumalakal mo. Ino to mga day, ikaki kabaya na baka matay. Nakiakit to nakatanong ba niya kabaya kamatay niya. Kaya man na kakakabaya matay. Nabiya sigurado, adik ka din na makapupito sa niyang kaya niya. Taman sa to na nataman sa kubala ka, nataman sa sapo, nataman sa buk na miya. Ada, iman to, sisita no iman to, agagawi. Ako na, nidingilan tanong, nasa ka to si buwan mindiya miya kaya. Kami akan 20 na kung nakipatay nila, hindi ka mabuha. Nami ako masalimba siya, mamakin nagkapuro na. At kang wala kawat na, miyate siya, hindi ka nasan sa kaubayan niya, na din napaparo niya. As kapanitan tantangan niyan. Ilang naman din na ba siya lang ba? Itanwa kay kabaya matay, na ba niya kabaya kapatay niyan? Abes kami ang mga ulama, bagi ang mga alim kami na baka kami kabaya matay. Punabas ka na ba mga alim? Adik kantam si kami matumatay. Yung nananiman yan. Ay, panganitan ko wala. Ya Allah na unay kaon. Yun nakikitulo ka ba niya kabaya kapatay niyan? Kung di ka taon ng unta na mga paluwap. Aba Panginoon, ya Allah, natupad ang kamurakan. Napili po na dili, ano? Aga turugan, tupad ang... Pili ako niyo, makasangiw. Nabasir ka no, kasikiran. Amalong aman nagdagdag mga oripon wallah, miya mamasya ko mabuot, tabi-tabi ka na basir ka no. Ino maburi, pugila kang ka ator, maputiya, miya kay tuwa, siya buwa, manayarga, o di ko namatay, na miya play soto, no di ko maplay, na miya kalabuso kaon. Na miya dusapang wala, miya kadilagalakan. Di ko masatay raw nira, pelat. Natutudin niya nang tatay raw nira. Adab na dusa niya, no, matang na, adab na lagayan. Na miya, kalala panibel. Usug-usug. Allahu Akbar. Bili ako niyo. Ang ato ko ka na, budal ka na sobra sa udwa na kara. Allahu Akbar. Bili ako niyo. Tadi ang mga ripong Allah. Na, sama nanan. Na, amay kamadatan ko dunia ka pamatay tanaw. Na ayap man akin tugalin ang tanong na diyang kanan na hayatun barzakhiya. Ini betul siya no nabi na kawiyawiyang apagalitan o dungi agusto alungan amaw rin. Nauna siya tanong kitisang kanan ako ba at yan yung makanik ano aray mayro hadya sarap kano langon yung makanik ano oh ya taraw na yung iba-iba nakadnali. Oy, lagi sobra kami sa magari-kibari. Ayaw mga na niya mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilang naman, niya kanikatano langon, nilay tanong ka na ng mga tao sa Kuba, sa Baki, sa Madina, ay kadakalanan, nabiya ka na kabilang, dakan mabilang yung kadakalayan. Lalakon ito mga sahaba, na ay kiyatiran sa diyang kota Kuba, na niya kadabisang dimurag na kiyatiran. Na ayaw mo pagkailan ka na lapot sa ato. Gira apagaw pagani po ni haji ka akiling ka so mga ko mga sahaba na ibat ka makaguro ka dun. Inaudya ba si mga sahaba? Inaudya ba si mga kubayran? Ayaw mo pagkanagakaan ko mga ulama, ko mga tablig na so mga tutulangkiran. Nakatayman to amilakay so mga kubayran. Inako 2016 na mani haji kami. Marang nga ako diyan nga sa Quran. Asiko subari si Imam Abdul Fattah. Oy. Nam paganay na bisita ko sa Baki sa Mutakubo mga sahaba.
na adna mi umakanun alok sa marana wa punguro kami ni haji. Iga ka na ba pa inukan ng punguro? Laka na ba pa udul? Ang dami ang abag-abag. Nao. Tulad man ay pilawin nga ng barigo. Okay, na. Nakagyo ko may ka ng alok sa pungurok. Ika na ba pa inukan ng pungurok? Inaalay, sisiga sa malina, tiya ka na uway. Inukan ng pungurok ba pa? Natingin na alay, ayaw mo, pagkanugan ka na kong mga ulama na sututulang mo mga saba. Na diyan kaya kailangan sa kaya ko ba mga saba. Na datar mo kumiliakan sa alay, magkayali. Ubag itingin alay niya, tinga na ko siya bilabog. At tiga ka na halot ako. Ang ako na may labong. At tangkwal na tiga ka ba pa kapiya mate ka pa na di kaya siya ni ilabong. Kakalawa ka sahaba. Kakakaba ka. Yang katuwa-tuwa ka maranaw. May labang nga sama na nilindog siya. Ito na yun eh. Kaya sa maranaw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amalong nga man ganda-ganda. Kaya tingnan na mga kuba. Miya ka nabi siyang iburago. Eli nga sa Kubo Fatima. Isisibir siya mga tawbaya pa itaw. Sa tawbaya gid. Miya ka nala. Kubo Fatima. So Kubo Aisha ro sa suldo. So kubaw Abu Bakar gusto Umar sa Rasulullah magubay-ubay. So kubaw Hamza naro sa Jabal al-Uhud sa Balaw Uhud sa nguta baba nguta syaba'atu syuhada kito katawa ay manam yang sa syahid Allah namya kalabi sangi buragu nakiyatira ra'aw na siya nakatano sa Salvador na anak kito nakasya ako ba ako kumataluga to sa lagu nakiyatinian Allah ugay na suuri panwallah apakah surga anu Allah pangrintah wala apadunang kaanukstanu apakah surga anu Allah na sulangu-langu apakah surga anu Allah na dila nakikigdami katiran sangkutu aku bayran kaayain ali wallah ka'allahum yawma yarawnaha lam yalbatu illa ashiyatan aw duhaha. So kung sa mga tao ko kabaaan na limuron wallah. Na ayaw buwa kapigdamay na katilang ko kuba nasa salungan. O di nasa sapotol sa alungan. Ilang kagdam! Irang kagdam katiran sangkot ako bayran sa salungan o di nasa sapotol sa alungan. Ino to mga day napakaturog-turog ka wala sangkot ako bangka. Nasa sa mga amal ka. So sambayan ka. So puwasan ka. Kapiyang kay barangay. Kala kay gagaw. Kala kay kapani. Kapiyang kay katuntungan na ya. Kapiyang kay karumay. Kapiyang kay kapalokolokos. Nakakarinang kairan sangkot ako bangka. Aalipas kang kairan ka. Patumbang kairan para din ka magdam akakiting ka sangkot ako bangka. O mga kako na makanaw na gumiro sa mga amal kahay o ripun wallah. Napakatuturugan ng kapoko na miskabu. At ikababiyang kisulunya, natinadapan na poko na miskabu, naturong ka. Nadiga turo-turugan, di nga mga amal ka, nadiga raro di pamagididin. Asya Allah, dingon na kay pagibarat na nga mga idida asilos. Yung pa na nga mga idea o gusto ko nang umita. At hindi nga pa napakabitaw na umura ka. Ingaw na nang pagibarat na nga ng mga idea. Yung pa na nga mga rapat at gusto ko bumitawin ko magawa. Ingaw na nang pagibaratan. Niya makapiapi pagididira ka sangkot ako ba nga kapara di ka paganaw anak ka di ka kagidam akating ka kokobang ka nasa salungan nakakagidam ang ka nasa sapotol salungan nakakagidam mangaw na dito na miya katalong gibudag na kiyating ka kokobang ka ikararwa kayo di pamagididin apang nga manigida di ka turog na dito miya kakapi ka eh pa namin di kapi nga napalin na di ka turog na